Philippines. Hi guys. Good morning. Ito guys. Kape mo guys. Alhamdulillah. Busy talaga sa Kami mga lang classmate. kami na uubos doon sa last bad na yan. Walang sabaw yan pag kinain. Sa'yo, sa'yo? Doon, ayaw ko nga kumain. Baka kayo na rin yun. Hindi, akin yan, oy. Wala, yung similan niya. Kanya-kanya naman yung panahon. Siya nga, hindi niya ako niisip. Wow, nag-emote siya. Ala. Hindi lang talaga nag-iisip niya ng kapwa niya. Ala, ang sakit niya. Oh. Nagbibideo ka naman. Ala, may lani, oh. Kung iwanan ka niya natin. Diliya. Isang na natin na siya sa kasilula ko. O, di ba naisip mo rin? Parang may pizza eh. Ilan na ilang bigay sa kanya? Sa kanya? Dalawa mo na. Wait, kasya na daw sa'yo isang sandok lang. Sabi din niya. Salamat ko sa nagbili ng sofa. Kasi nagpakain. Sabi ni Ano niluluto nila doon? Ha? Ano niluluto nila? Kasi naungi na Sabi niya, cook ka na. Asan yun? Pero meron dito. Ito nga. Sinamahan na kita doon ha. Ewan ko lang, kung hindi ko maubos yun lang kaya, may matira sa'yo. Ilan yung glass na akwan mo? Ito. Ayun lang, kulang ito. Tatlo lang? Sakto na. Saan ba? lang. 5 tayo. Lagi natin. Ito talaga ito, hindi ko marunong bilang. Para ka Ay, nagkakante. Gamis niya si Rigor. Si Jan. Ay, si Jan. Si Jan. Grabe na rin. Akala ko may di matakaw na din pati si Rigor. Pinalo na siya. Si Jan. Namis na si Jan. May forever yun din ang dalawa ni Jan. Sana all may Rigor ay may Jan. Inaanap pa ni Jan. Dalawa doon yung pinag-usapan nila si Jan. Kasi Juan, si Jan, di ba? Ang cute na naman. Ah? Nantay na lang siya ni Jan. Ay, sana all. Haba-haba pa yung wala na. Kala ko wala sa'yo. Uy, kumain naman siya. Ang dami ng dami. Oo nga. Huwag kayo. Tawalan ni nanay is Kain na ba? Ano cellphone mo? Hindi niya nasagot kasi Akala ko nangira. Akala ko bumili ka. Kain na ba? It's not cold. Leia, Ayaw nila. Bala ka. Leia, bala kayo, wala kayo mga meron. Nagpapaseksihan din dito. Ingin nyo. Hi guys! Kumusta kayo guys? Dumating na po yung isa dyan. Andito po yung galit guys. Kumain na po siya kaya magda-diet mo doon. Guys, yung bilbil ko guys. Kaya hindi na siya kakain. Sopas lang kami. Asan guys? Yung akin guys. Kung ang plato mo, Ay, Diyos ko. Nagmasit diba? Kasunay. Ang lamig. Olive green na. Magdala na ako sa sunod. Kasi tagal dito sila kayo hindi sila nakakalik. Pero pumunta sila sa ibang ano yan. hindi rin ako kasi Sakal na siya. Tartan. Tortonic. Nakatorto. paano ka nga lalamigin is nasasakal ka lang. So, Yung ginaw. Paano siya nilalamig eh? Mainit na kasi. Mainit na ano. Hindi yun niya. Ayaw daw nilang kumain. Sa atin na lang daw yung para sa kanya. Eh, dito si plato doon. Guys, ito po yung plato ko ha. Huwag kayong maingay ha. ay, hindi pakipindot mo. Yan. Saan guys? Yan, red. Yan. Sopas. Sarap.
Ito na lang. Pwede mo namang buhusan ng tubig yan. Mainit na. Iba na yung lasa. Hindi nga, dinagdagan ko pa yun. Joy, hindi sa akin yung ginagawa mo. Supas, Joy na. Dalawa pa kami nagtubig nun na. Ano yung nangyari sa dalawang ano kumain? Hindi nagdadahil kasi sinabigat kasi sinila. 62. May plato pala ako dito na mas maliit. So, nagdadahil siya. Huwag nakalimutan yung buo lang tubo kasi ako magpaka na ako. Nagpas ako 50. Ako nga 54. Bumigat na ako. Alhamdulillah, LC. Diet pa rin ako. Guys, yung plato ko, pinalitan ko ha. Ay, hindi. Nauwi na niya kasi sa lagay. Umayat ka na. Umayat na ako. Kasi wala na yung cellphone mo. Kang maingay dyan. Ayaw ko bibili ka doon. Ay. Sarado na yung tindahan ng cellphone. Ano daw? Wala daw stock. Hindi. Bakit na? Paano ba kasi? Sabi ni Nana. Bibilan ka na. Na-heater daw yung... Ano yun, sir? Si parang... Saglit. Mga malalaki. Tama lang. Tatlo lang. Walang anghang. Kumuha kasi doon. Pagkaiba sa ano. Dito hindi na tayo nag-desierto. Ano, wag na. Kasi bawal. Hindi na lang sila mag-isip. Okay lang daw mag-dessert ko ngayon daw. Basta wag lang social distance ng mga pahingan. Bakit dito, oh? Pagbubukan na sila doon. Hindi, kung baga kung tayo lang. Hindi ka pwede mag-iwan lang. Kaya ko nga. Iwa. Hindi naman, kahit mo naman, di ba? Oo, dito na lang. Kasi parang walang Oo, gusto lang nila yung lamig. Kaya sila doon lamig, tapos buhanin pa. Kakain sila. kawawang kami. Kada araw nga na... Meron yung time, alas 3 na nga eh. Ay, Alas kada 3, alaw na. Kada araw nga na nakakain ko sila sa labas. Pangulo yung comedy nila. Hindi ka pumunta no? Hindi. Pumunta nga kami doon. Yun yung alauna na alas 3 na ata yun. New Year ata yun. Baka hinintay niyo sa Silver Square. Hindi. Mainit eh. Kainin. Kaya, na. Alam ko sila. Tapos mabay makuha niyo. Bakit ano ba lahat natin nakalaman kami? Sure ah? Isang gulito sila mga